Ay, nakakatuin. Yan na ito. Distract. Bahala ka dyan. Hi! Ba yan? Tinuhulog mo naman eh. Ay, bahala ka dyan. Sige, yan o. Kinukuha pag kukunin ko na. Hello guys. Baliw na ang putik na. Ay! Nababaliw. Light o, light. Light. Pati yung ano na babrush. Sige. Ay. Sige, bahon. Ibabay. Yan, bali mo. Kinukuskus yung tiles. Yan po siya, pag naliligo. Nagabaliw po siya. It's Mommy's birthday. Secret lang guys siya nung nakakawanda. Secret daw. Walang hindi si Mimi. Secret lang guys, birthday mo hindi. Walang hindi po si Mami. Huwag kayo maingay. Huwag nyo i-share. It's June 3. Birthday. Tsaka next month ang aking birthday. Kung na lang yung maganda. July. Ayoko nun. Ayoko Jollibee na lang. Jollibee. Oh, ayun. Mura lang naman. Mura? Kaya ka? Yung 100. Binibigay Mami. Ayaw mo naman gastusin. Binabaon ko pa. Gastos, nagastos ko na. Ilan na. Sa chichirya. Ito. Crazy yan. Bata tuloy. Kasong to. Hindi na guys. Guys, yung kitty ko nga pala. 1 month, 3 days old. Puri yung sukulikan ko. 1 month, 3 days Ay, old. baka yun ang gamitin sa kanya. 1 month, Sukulikan mo yung sarili mo. 1 month, 3 days old. Ayan, ayun mo, kagating. Uy! Ano na ba nun? Mahuhulog si Daddy. Bahala ka na nga dyan, mag-isa lang. Boring na ako dyan. Ito, light. Your favorite. Tinututbrush niya po yung kahoy. Hanggang sa maging... Tinatasahan. Oo nga, tinitasahin. Ganun siya dati. Kaso nga lang ngayon, parang nadudurog na. Meron po siyang ataan dati. Nawala lang. O kaya tinapon ng hindi daddy. Kasi nasa kulungan niya. Ayun, nakadikit sa kulungan niya. Nasa taas. Yung kulungan niya, lalagyan na ng mga bagay. Kasi, guys, sa sulok na nasa nakatali. Papakita ko sa inyo, guys. Sukulikan na ba? Ski, bawal daw, may basura eh. Nasa may suklay. Huwag kang pamunin nila at nila pala. Ano yung suklay? Uy, Bulas lang. nasaan? Nasaan? Ako si Dora. Kamahingi ko ako ng pamunin nila at. Oh.
yung brush mo. Pinapabrush mo, wala naman pong brush. Sabi ni Daddy ko, guys, abay magsapo nagkarulobat ang aking siki. At crazy nga po si Light ngayon kasi bagong ligaw. Araw-araw po siyang naliligo, by the way. By the way, paulit-ulit lang. Ano ka rin nanonood? Peace. Buti pa sa madaling araw may nanonood sa akin. Peace ulit. Sorry kung madaldal ako. Peace. Ano pala nasa kulay? Hindi na. Peace. Peace. Peace, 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 peace. Ipis. Ay, ipis. Dami na sa akin. Mamamit po. Asan mo kasi brush? Kanina pa ko hanap na hinap. Pwede ko ba ipakita ang aking kite? Kanan mo. Ano ba? Kami lang nila ito eh. Sumasali ka pa. Kasi hindi mabubuo to kung wala ang kite ko. Satisfying! Satisfying! Ano ba natin na mamamit po ko siyang ginagawa ko eh. Mababa pag meet for kids. Ano ka malaki? Diba ito sila? Guys, ito po yung natasan nila. Wala ka na ako. Ala nga, sukulay. Wala ka niya sa kulay. Kulay ko kanina. Dito. Ala nga, sukulay. Wala. Sini naman. Sinisingan mo eh. Sini naman. Ay! Pati, pati. Hinulog yung cellphone. Daddy, cellphone mo yan. Doon ka na, Yumi. Magsuklay ka na doon. Guys, samahan niyo ako masuklay. Ay! Uy! Doon ka na, Yumi. Ganyan mo ako. Ano siya? Cute.
siyang babae. Mami. Nasa kamay mo. Oo. Siyempre sa'yo. Ay, nga nakambo pa ba? Bakit? Lumaw. Saan? Sabi ko tawa na light ng lumaw. Saan na Ay, siya? white tub. Yung? White tub. Yung white na. Ayun na, may. Ayun na, ayun na. Ayan! White tub. Hindi ka ba marunong magbasa? Nakasirinig ko kasi white tub eh, hindi white dub eh. Alam naman yun, ito pa ba? Ay! Tumatakas, ayaw pa bango, no? Ayaw pa bango. Napakalikot eh. Pero may pabango kayo. Nakakailang bigay na ba ako sa ng mga laruan light? Nakakailang bigay na ba ako? Tabi mo na to. Ano? Lai, saan ka pumunta? Sige. Ang mga viewers mo, ayan. Diyan na lang. Tik na, oh. Di po siya cute. Beautiful po siya. Di po siya Lalaki cute. siya eh. Pogi po siya. Lalaki siya eh. Malabo na, Beblord. Blur the screen, bro. Beblord. Siya maingay. Direk home nila. Umaalis po. Wala ko sila ito. Umaalis po. Umalikot na light. Uy. Light! Aliw na po siya. Light, tingnan mo. Shh! Light! Shut. Ayun na, guys.